Nindot ikay sa no, niya bukig tingog ba? Ugi kayo. Nasagin mo ni napalit no. Grabe, kadugay niya diri sa Katipunan, wala gyapon mo kabalog sa namaligyan. Ano? Si Brisbane ba? Kung gusto mo palit, mao na yung Facebook ko. Ya, mao na yung contact number. Kung gusto gani mo palit, kontakar na ninyo. Dut, di kay quality ang speaker bay. Palit ko ato bay, kada ka na mo. Iulat mo palit ko. Palit ko koy. Ate, saom na ko wala mo kay kwarta. Ay, mamunit nila ko glasa para makapalit mo ko yung speaker. Asa na pag itong mga kagbuang ron ba? Paminaw ko, wala po ito yung mga kagik. Tambay-tambay na po ito ang tirada ito ba? At ito na tambayanan ko, labas na ito ah. Naagilis tambayanan ng mga kagbuang ko. Asa na po kanina kitag kwarta ni ba? Na nagchat-chat man diri ah. Duulon na lang ko be. Kaya akong pangutanon sila. Pre! Oy pre, chat pre. Sige pre, grabe sa yuhan yung nag-chat pre. Kapay sounds niyo pre nga. Perting hinaya, perting ba yung basaga? Grabe. Naabot ramang kadriag mang hinaway. Palungulan lang ko ni pre. Kabulong wala tayo speaker diri ah. Tinuod po pre. Nga basag kayo yung speaker, niya hinay kayo yung sounds. Bay lang ni na namin sounds dira. Ikaw dai na kay speaker. Bitaw. Ihinaya namin taon mo eh. Mau galing nang hinaway ko no. Kay panghinambog na ko tong bagong pinalit na mga speaker. Sig panghinambog dala diri. Para matumi ba? Grabe. Di gini mo mutuo sa kuha. Paghulat mo diha, kay kuhaon ako dito ah. Sige, paabot dira. Burut-burut pa kang buhanga ka. Pakungan ko naman. Ayo no? Ay, masigud-gunit yan, kaya magkasugas na. Grabe po kayo, di mo ka pagunit. Stricto man kayo. Sa pila day na day. Dili man na ini-stricto. Nagprotekta lang me. Nalumuta naman ka. Papalit ka? Mangutana ra ganino, basig makaya rag palit. Pila man gid ni. Makaya naman yung palit ba? Kung dala mo yung trabaho? Ang isarping nga presyoan ni 23,000. Pero sa ako ang gipalitan 18,500 ra. Kaya ra di ba? Lah, dakuha ni magnales no. Nagisa mo ka nakapalitan eh. Nangutana na sila o gasa ta nagpalit. Naibog mo no. Sa kanindot sa tingog niya. Nindot ikay sa no, niya bukig tingog ba? Ugi kayo. Nasagin mo ni napalit no. Grabe, kadugay niya diri sa Katipunan, wala gyapon mo kabalog sa namaligyan. Ano? Si Brisbane ba? Kung gusto mo palit, mao na yung Facebook ko. Ya, mao na yung contact number. Kung gusto gani mo palit, kontakar na ninyo. Ay, dira ka kasir di ay. Iya ra ganino. Pero kabalo ba nga na di mga nindot speaker balog diya. Nindot ikay no. Ya mo palit gani may pagkapinduha ka mikrofon. Ya, napoy yung mas takuan ni. Napoy mas takuan nga baligyan niya. Okay, di kay itong takuan. Kuwari. Bebe. Magasgas na. Subaan na gunit ba? Ayab ko rin may diri ka para manghinambog ba? Kabalo naman mo, gasa mo palit, di ba? Ganito. Ya, ito na mi. Isa sa amaw no, og pahiram no. Ganit no. Nindot di kay quality ang speaker bay. Palit ko ato bay, kada ka na mo. Iulat mo palit ko. Palit ko koy. Ate, saom na ko wala mo kay kwarta. Ay, mamunit nila ko glasa para makapalit mo ko yung speaker. Gusto may ginahulat ninyo, kung gusto mo palit yung speaker, ang quality kaayo, punta ka lang ninyo ng Facebook ni Braceborn, yan mo niya ang number, punta na ko sa comment section na. Kung gusto mo palit, punta ka lang ninyo. Pindot kayo, nanay pagkapinduha ka, microphone, yan napay mas takuan eh. Punta ka lang niya siya para makabalo mo sa details niya.